Okay guys, 6:10 na, around 6:10. Ngayon lang nakauwi dahil sa ulan. Ay tayo naman, ngayon lang nahinto. Kanina tinanong ako ng guard, bakit daw, wala daw ba akong kapote. Pero ang totoo niya, may kapote ako. Problema, mas pipiliin ko pang maghintay na lang ng ulan kaysa magkapote. Ang hassle kasi tanggalin, susuot, ay susuot, puti, tanggalin, tapos pagkatapos nyo yung pawis na amoy. So alam mo lang sa amin yung amoy. Yung ulan di naman yung tipo namin, sobrang lakas, hindi makakabasa siya, pero hindi sobrang lakas na parang malalaki yung drop head. So ang tsura ng salapungan napagka 6 o'clock na hindi dito sa site. Buti inalaw yun. Yes, gusto naman na nagtatrabaho sila, pero yun nga, ang hirap ng daanan yung titigan ng daanan. Nakakapagtaka dito, yung company namin hindi raw inalaw na mag-park sa side, pero kikita ninyo yung mga ibang establishment nakalaw nila mag-park. Ironic, mga big establishments. Kasi ito yun, mag-park pa lang motor, git namin ba. Plate pala, sana nag-flasher pa. Buti na natin binigyan kitang benefit ng pedaw. Kasama kita 50-50 lang. Ano nga, 50-50. Alam mo yung kita 50-50. Muntikan na ako sa aking center stand. Hindi na lang permit ko. Sabi niya, sabi. Buti lang di ako binusinahan ng mga kasabayan.